nalo ko. Mga Kadulski. Ayun, ito yun. Ito yung nabili ng ano. Ayun, ito, mag-shoutout kayo. Shout out. Look at this dude. Rest day kayo, sir. Ayun, nag-iisa na lang. Isa lang to, boss. Sandaan lang yan, sir. Parking na, parking. Parking. 150 dalawa. Diyan naman, sir, magkano? Mahal to. Champion line. Champion pala to eh. Ayun, champion, tapos 1-3 lang oh. Hindi. Sinasana lang. Lang dito ay. Ayun. Ayun oh. Yo, what's up mga Kadulski? It's me again, your Kadulski, making your life happy. So for today's vlog, nandito tayo sa Calasiao, Pangasinan. Siyempre, update tayo ng mga presyohan at mga bentahan ng mga hayop dito. So, tingnan natin kung nagbago ba. Kumustahin natin kung ano mga presyo at lagay ng mga hayop dito. So, bago ang lahat, sa mga bago dyan, please subscribe our channel, Adventures of Dulski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So, huwag na natin patagalin mga Kadulski. Tirahin na natin yung video. Let's go! Ayun oh. Dito tayo. Tanong tayo, hanap tayo. Ayun, tanongin natin si sir. Sir, good morning sir. Good morning. Ayun oh, sir. Okay lang sir. Okay lang. Ayun oh. Sir, magkano ang benta nyo sir? 1-2. Ayun oh. Anong lahi niyan sir? Ano yan? Lemon. Lemon sweater no sir? Ayun oh. 1-2. Ilang buwan na yan sir? Laki bro. 2 years na yan. 2 years oh. Siguro mo sa one? Ha? Champion. Ayun oh. Champion pala to eh. Champion. Oh, Ayun. champion. Ha. Oh. Yan, 1-2 years na to, pwede na to, ready to fight na to mga Fight. Kadulski. Fight na yan. Ayun, no? Pang ano, saka matangkad din siya. Pang derby size. Ayan. Oh, yan. Talaga rin. Ayun, no? Ha? Ayun, no? Sir, may bawas ba, sir? Oo, may bawas. Ayun. Basta sure buyer, may bawas. Ayun, no? Sure buyer. Anong pangalan nila, sir? Joey, sir. Sir Joey. Sir, thank you, sir, ha? Okay. Ay, mga Kadulski, oh. Meron pa rito. Tanong tayo. Okay. Ayun. Salamig ko. Ayun ah, sir. Pwede magtanong sir? Pwede magtanong? Ayun. Nabili na yan. Ay, nabili na. Nabili niya. Binili mo, magkano bili mo sir? 300. 300 lang? Ayun oh, mga Kadulski, mura lang kuha ni sir oh. Ayun oh. Ito. Ayan sir. Wala, iuwi na namin to. Sasabong na. Anong pangalan mo sir? Christian. Christian, ayun si Christian, medyo nahiya si Christian. Ayun, medyo nahiya si ayun, dito tayo kay sir. Sir, okay lang sir? Magkano sir? Benta niyo sir? Hindi ko binibinta tapos. Ah, may ano siya. Ayun, may tama yung ano niya. May tama. Pero anong lahi niya sir? Alam mo, anong lahi? Binigay lang sa akin ng walang ito. Ah, binigay lang, parang alaga lang sir. Panlaban din yan sir, no? Oh, palaban. Panlaban din, no? Ayun, hindi binibenta ni sir. Ito pwede rin na rin ano to, pang materialis na lang. Kumbaga, kasi meron na siyang tama. Sige sir, thank you. Ayun, hindi binibenta ni sir, pang ano lang. Pang lahi, pwede. Ayun dito, tingin, try natin dito. Medyo konti tayo ngayon mga Kadulski. Ayun sir, binibenta niyo sir? Hindi. Ayun, hindi pala binibenta ni sir. Ayun, dito merong nakaano si sir eh. Nakasilid. Ayun. Kaya hindi natin makita. Sir, pwedeng tingnan sir? Pagod na sila. Pagod na. Pagod na rin ako mag-ano. Labas-pasok. Ayun, Saka oh. na lang, minsan na lang. Oo, sige sir. Medyo walang bayan ngayon sir, no? Tanungin niyo to kung magkano yan. Hindi niya binibenta eh. Binibenta yan. Ito si sir, hindi niya. sabi niya, Nahiya kasi. nahiya lang. Champion yan kahapon eh. Champion to, ito, tingnan natin. Kamad, kalabat i-vlog daw. Ayun no, binibenta mo pala sir eh, magkano sir? Champion talaga.
Magkano? Bibili nila. Alam nila yung magkano dito sa Kalasyaw. 1-3, ayun, champion, tapos 1-3 lang, oh. Champion kahapon. Magkano yung benta nyo sir sa kwan? Yung limon? Meron pang mic. Anong pangalan mo, sir? Pangalan? Anong pangalan mo? Ano mo sir? Flor, Sir Flor, ayun, oh. Sige, sir, atin niya, ha? Sir Flor, Champion. champion pala, nahiya pa si sir. Ayan, Ano ba naman si sir, oh? Ano para gawawa niya? Ayuda. Ayan si sir. Sir, magkano, sir, benta niyo? Ito. Ano, 750. 750 lang, ayun, no. Anong lahi, sir? Alam niyo, sir? Hindi ko alam, sir. Ah, hindi, oh, yun. Hindi alam ang lahi, pero 750 lang. Pangalan niyo, sir? Rolly. Sir Rolly. Sir, thank you, ah. Ayun, oh, 750 lang yun. Ayun. Ayun, dito. Ayun, linabas na ni sir. Ayun, oh. Nani, ayaw na yung tangi mga Si sir pala po, eh. Sir! Ayun, oh. Nandito si sir. Ano ba, sir? Binibenta nyo? Ay, yung ano, pang ano, materialis ni sir. Ayun. Ayun, na-picture na natin yan, mga kadudski. Paki-visit na rin, mga kadudski, yung ano, SGS Love TV. Ayun. Sir, thank you. So yun, mga kadudski, medyo ano, walang tao. Konti tao yan, oh, kita nyo naman. Kanina pa raw yan, medyo dumami ng araw ngayon eh. Ayun, oh, tapos yun, may ilaw din si sir, oh. Solar yan. So yun, mga kadudski, ikot muna tayo. Balik tayo dito, baka malay nyo merong mga dumating. Let's go! 6.5 hours later. Ay, gawin. Balang katawa lang. Ayun, no? Tatakon ni. Matatakon ni. Pantuhid. Pumba. Pumba. Ay, kaya ko na kaya sa Nagkasabit yung doaran nila. Dora 1.5. Mampurlay doara. Ayun, mga kadudski. Aman lang. Atisting na, sir. So yung mga kadudski, yung presyo nun tinatawaran 1.5. Sabi 1.4 na raw, dalawa na mga kadudski. So murang mura. Kaso hindi natin alam kung anong lahi. Tanong natin si sir. Sir, anong lahi niyan, sir? Crossback daw ata, sir. Ano, sir? Brassback. Brassback. Parehas. Ikaw tantunan mo mo. Ayun, magkapatid to, brassback. Kasi ano matanda na, sir? Taon. Nani, sukuin ka na. Umbrella to lang. Agala na, alam ko. Mga kadudski. Pag yun, So yung mga kadudski, brassback pala yung lahi ng mga kadudski. So tinanong natin kay Sir Jordan kanina. Sabi niya mga 2 to 3 years na yun. Murang-mura na yung mga kadudski, 1.5 lang, oh. Dalawa na, ayan, oh. Nagkakabayaran na. Ayun, ito yun mga kadudski, nakuha na. Ayan. Oh, ni-interview to ka ng boss. Ayun. Nakuha, sir, nakuha niyo, sir. Interview kayo, paano wala magkapag-ukis yung ngaran nyo? Interview kayo. Magkano kuha niyo, sir? Oh, 750, oh. So nakuha ng dalawa yung mga kadudski, 1.5 lang. Wala, may premium. Interview Ayun, kayo. oh. Ang ganda nito mga kadudski. Anong pangalan nila, sir? Dudong. Sir Dodong. Ayan, sir. Thank you, ah. Ayan, nakuha ni sir. Ito si sir. Hindi. Ay, hindi. Ano yan, sir? Linalaban? Hindi. Sinasanay lang. Lang dito ay. Ay. Hinalikan pa ni sir yung camera. Sinasanay lang. Ayun. Ito yun. Ito yung nabili ng ano. Ito yung nabili ng 750. Nakuha mo yan, sir, no? Oh, yan. Galing. Magkano ang kuha? 750. Ito yung ano, brassback daw to, yung ano. Pero galing talaga. Magaling siya. Nakita yung laro nila, sir. Magaling daw. Anong pangalan mo, sir? Maynard. Ayun, no? Ayun, thank you. Ayun, no? Sir, Interview. binibenta nyo, sir? Binibinta po. Magkano, sir?
4,000. Ayun oh. Anong lahi niyan, sir? Ha? Anong lahi? Alay nito, pan. Yun, hindi ko alam. Yun ang hindi alam, sir. Breeding lang ako. Papangalanan natin. Pero Pangalan na Lemon 84 Lemon 84. Lemon Paano masabi? 84, yun oh. Pero maganda yung laro niya. Nakita nga. Nag-practice to kanina, maganda yung laro niya. Ayun. Mga ilang taon na yan, sir? 4 years na? Ayun oh. Hindi lang pala na ano na naalisan. Kaya parang bata. Ayun. May bawas pa, sir? Ha? 3.5. 3.5, ayun, madali lang kausap si sir, may bawas. Bili ko na ng 1.5. Ayun, may tumawad na 1.5 dun. Payag kayo, sir, 1.5. Nope. Hindi daw sir. May tumatawad ng 1.5 oh. Ayun, maganda kasi laro niya. Sir, anong pangalan nila, sir? Salvador. Sir Salvador, ayun. Thank you, sir. Okay. Ayun, oh. Akala mo bata lang kasi hindi naalisan ng palong pero 4 years na pala. Matanda na. Ayun. Ayun. Oh, medyo konti lang mga tao ngayon mga kaduski kasi sabi ni sir kanina na nakausap ko, meron na raw mga sabong kaya medyo yung mga tropa nating slashers busy na sila ngayon, saka hindi na nila gaano binibenta yung mga panlaban nila kasi magagamit na nila. So yung mga kaduski, ikot ulit tayo mamaya. Balik tayo dito ulit mamaya, ikot muna tayo. Let's go! Umiikot tayo mga kaduski, shoutout muna tayo. Nandito si Sir Alfredo Malong, saka sa Malong family. Shoutout from from Qatar. Saka syempre nandyan sila Sir Boy Dilera Vlog. Boy Dilera Vlog. Paki-support na mga kaduski yung YouTube channel ni Boy Dilera Vlog. Ayun oh. Saka syempre kay Sir Glenn Alipio from Lingayen. Yan, mga kaduski natin sa Lingayen. Ayun oh. Tapos syempre kay Sir Jason Tumanan from Chicago. Ayun oh, Chicago Bulls. At syempre kay Sigyang from Burgos, Pangasinan. So, sa mga gusto magpa-shoutout dyan, just comment down below para ma-shoutout natin sa susunod natin vlog. So ikot tayo mga kaduski. Let's go!